Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So, tingnan nyo guys. Ito yung hair ko today. Namamalot ako. Meron kasi akong nilagay na secret. Tingnan nyo, satisfying. But anyway guys, we will be having a haircut ng husband ko. Oh, good luck. Alam nyo guys, kinakabahan talaga ako. But then, kinakabahan ako. I don't know why. Ito yung barbero ko today. Naka-ifron. Hair. Yung before na hair ko. Ching. Ching. Other side. And sa likod. Ching. And, oh, good luck. Alam niyo ba guys? Takot na talaga ako. As in, takot na takot. Pero, wala lang. Introducing yung stylist ko. My husband. Good luck. Ibibigay ko sa iyo ang authority para gawin yung hair ko. Oh my God. Mapili mo diri. Garbage bag. Oh my God. Vlogger sa kabuang. Dagalap po, pakpahak lagi ang show. Inano de kay puti buhute? Dagan. So, I was really hoping guys na maganda ang kinalalabasan nito. And I trust my husband naman. And I told him na baka hindi na niya ako love pagkatapos niya. Kumusta na, Besh? How was your, Halo ko. Ang dami ko ng white hair, guys. Sa classroom, may batas. Aray. Dako lagi kay kugnaong diri. So guys, we're done sa dito na side. Dito na tayo sa kabila. Sa classroom. May batas. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Kaya magupit na lang dito sa labas. So, kabila na naman tayo guys. Sayang naman yung color. Yan. Pero so guys, I will be punta tayo sa likod para naman makita nyo yung sa likod kung paano ginawa. So yun na yun guys. Yun na yung sa likod. So, yung sa likod guys. Ito. Dapat yan. Spray ko na lang dito, besh. Oh. Yan, Laisho. Okay. Tingnan mo. So, barbero mode. Ito na siya guys. Tingnan nyo. Sige. Titingin ako sa gilid. And dito sa gilid. Yan. Iano pa natin yan. Mamaya. Ito na siya. And sa likod. Tama na pa. Sa likod. Ilan pa naman. Likod.
and sa side, and sa other side, and sa front. So, ano masasabi nyo guys? Gagawa tayo ng makeup tutorial na fitted for this. Ano pa? Gusto nyo ba ang aking new haircut? So, thank you so much for watching guys. I hope you enjoyed the video. And please don't forget to like, share, and subscribe. And thank you pala, my dear husband. Sabi niya ako daw yung gugupit sa kanya mamaya. Pero baka naman maupaw. Diba? Thank you! Bye-bye for now! See you soon in next video! Sarangin! So, since ginawa ng husband ko yung haircut ko, ako na naman yung mag-haircut sa kanya. Hindi ka niyo? Kining diri na niyo? Di ra ni makapahak nila. Hindi na. Diri pa. Sakit? I-V o forma mo. Ano mo ganting ba? Suot ko. Tuoray, suwat rin ito na. Suwa ko sa kanya. Dali dito sa piso. Ay! Ayan ha? Itong siniyok pa kung akong ganahan. Ano naman yung kung burgos mo. Kuha naman. Taas. Taas ko. Ano na? Simple lang guys, na ano. Simple na to eh. Tingnan nyo. Clean. And pikas. Pikas clean. Okay.